Nararamdaman mo ba na nagsibalikan na ang mga bakasyonista? Dama mo na? Ako kasi dama ko na eh. Sabi ko nga kanina, sana hindi na kayo bumalik, di ba? Sana, sinulit-sulit yun ha. Sana bumalik kayo, Lunes na. Hindi yung ganito, nag-expect ako ng maluwag na kalsada ngayong araw na ito, tapos makakaramdam ako ang sikip-sikip ng kalsada. Nagre-reklamo yarn? Wala eh, kasi kayo din-disappoint nyo ako ngayon eh. But anyway, nagsibalikan na po sa kanya-kanyang mga opisina kung saan-saan man ang mga utaw mula sa kanilang mga probinsya, mula sa mga himlayan ng kanilang mga minamahal sa buhay. Oo, lumilupit na naman po ang traffic dito sa Kamaynilaan. Kaya naman sa mga kabisyo natin out there na walang magawa ngayong araw na ito, kundi lumabas, mag-isip-isip po kayong maigi. Kasi sa totoo lang, yung akala mo makakapag-distress ka sa labas, yung pala, madadagdagan lang. Yung akala mo wawala yung stress mo kapag lumabas ka kasama ng kaibigan mo, kamag-anak mo, o ng kung sinong minamahal mo sa buhay. Pero kapag lumabas ka, boom! Nadagdagan lalo ang stress. Dahil sa tindi ng traffic sa kakalsadahan. Minsan ka naisip ko, bakit di na lang talaga mag-imbento ng sapatos na pwede mong i-on just in case na sobrang traffic, tapos pwede kang makalipad gamit yung sapatos na yun? Oo, kasi ang congestion nasa land eh. Yung air naman parang hindi masyadong congested eh. So bakit hindi na lang tayo mag-ala Darna or mag-ala eroplano o helicopter na nakakalipad? Baka naman po merong scientist dyan o kaya merong inventor dyan o napakatalino, kayong katalino niya parang Einstein na mag-imbento sana ng sapatos na nakapagpapalipad. Yan. O kaya, yung may isusuot ka lang na bag tas biglang lumilipad ka na. Ganun. Kung sa bagay, pwede namang mangyari sa'yo yan. Basta, meron ka lang foil, ganyan. Makahit ka lang. Baka pag ganun, ibang lipad na yung kaya mong gawin. Papalipad ka, papuntang presinto. Charot, tumidarot. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siya kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocky Tera, your Basa Princess. And for today's radyo, syempre, panibagong episode na naman ng Secret File ang aking babasahin. And for the whole week, it's the Halloween special. Kaya naman, pakilakasan na ang volume ng radyo. Because for today's radyo, ibibigay ko na ang patikan ng DJ Rocky's Secret File, the Halloween special. Dinala nila ako sa isang building para tanggalin ang masamang espiritu. Ay, dinala pa sa ibang building para lang matanggal yung masamang espiritu? Hindi ba pwedeng alak lang katapat niya, no? Oy, parang may sapi na naman ang ating secret file sender. Kaya naman kabisyo, kung pakiramdam mo, ikaw rin ay nasasapian sa tuwing nakakakita ng gwapo o pogi sa iyong kapaligiran. O ibang sapi ang nagaganap sa'yo. O kaya wala ka mang nakikitang maganda pogi, parang, iba yung sumasanib sa iyo. Sumasanib ang puwersa ng kapangitan. Charot!
O, abangan mo yan sa aking pagbabalik. Kasama mo si DJ Rocky and you are listening here sa stasyang number 1 sa mga malulupit, manggapang, sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret File, the Halloween special. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.